Hello vlogs, welcome to my guys. Mag-extra muna ako dito sa home credit. Extra muna tayo dito. Halina kayo, mangutang na kayo gamit ang home credit. Napakadali lang. Kailangan mo lang yung dalawang requirements to valid IDs. Ang hirap mangutang guys. Pero kung gusto mo walang problema, mag-ipon ka na lang muna. No? Tapos pag may naipon ka na, tsaka ka na bumili. Home credit for more. Ay, maganda sa home credit. Nasubukan ko na. Bago ko lang ako nag-install ng mga kagamitan kasi wala pong pambili. So, nag-try ako ng home credit. Napakadali lang niya. Pwede mo siyang ibawas sa iyong ATM monthly. Pwede ka rin mahulog sa sa Palawan, Lolier, Cebuana, lahat ng mahulugan ng kwarta. Mangutang na kayo. Hindi, actually, nandito ako. Bumili ako ng headphone. Bumili ako ng headphone, katas ng YouTube. At syempre, ito na yung dalawang cellphone. Dalawang cellphone na pang play ko sa aking mga gold members, no? Mura lang siya. Tapos meron siyang libre. Kaya mag-unboxing tayo dito sa napakaingay na ito. Bumili ako ng dalawa. Ayan. Ay, kunin ko muna. Sandali ha. Ayan, gold members para sa inyo ito. Ayan, play all ko kayo dito. At meron pa akong 5 gadgets doon. So, meron na akong 7 gadgets. Kaya magpa-gold member na kayo. At todo ang support ako sa inyo. At yung isang binili ko kay Liza Clark ito. Okay? By Liza Clark, this is your phone. I will turn it back to you. Okay? So, ito na yung cellphone mo na F11. Yes. F11 Pro. Liza Clark. It worth 18,900. Pero may discount tayo. So, naging 13,600 na lang siya. So, ito na yung ibabalik ko sa iyo, Liza Clark. At meron tayong pang play all. Siyempre, bumili tayo ng headphone para sa ating DG Pamor. Okay? At meron siyang libre. Kung may libre yung may libre yung dalawang phone na binili ko para sa mga gold members. Meron siyang dalawang libre din na selfie stick. At dalawang ito, yung lagayan ng cellphone na gusto mong itayo. Gusto mo siyang patayuin. Ito yun, dalawa siya. At meron din siyang, dalawa. Ayan, dalawa. Parang stand siya, stand ng phone. Tapos, meron din dalawang lights. Ito. Sasaksak mo lang siya sa ibabaw kung gusto mong mag-selfie. Na may ilaw naman may liwanag naman sa mga mata mo. So, ito. Ayan. So, pag-gold member na kayo sa akin mga besh, mga buy. Kasi ipi-play all ko kayo. No matter how many videos you have. Okay? So, ito na. At ito yung kay Liza Clark, Oppo F11 Pro. Dahil kasi nandito sa akin ang phone ni Liza Clark, dahil ako yung nagdala ng kanyang channel noon. Tapos, kailangan na niyang kunin ang kanyang phone. So, ibabalik natin kasi hindi naman yan atin. Diba? Bye, ito na yung phone mo. So, message mo lang ako ha kung saan ko ito ipapadala. Binila na lang kita ng bago kasi nakakahiya naman magbigay sa'yo ng luma. Nagamit ko lang kasi yung sa iyo. Diba? Yung original price talaga nito buy is 18,990. And nag-sale sila, naging 13,690 na lang siya. Okay? So, thank you so much. Dito na lang ako. Ito na yung mga gadgets pa mo natin. Pero hindi ako nag-home credit. Siyempre, may pang-cash na tayo. Char! Ang yabang ni Inday. Hindi, pinag-ipunan ko talaga ito mga bay. Kasi ito yung binayad din sa akin, mga gold members.
So, kailangan kong ipundar para din sa inyo ito, ha? Maraming salamat sa inyong suporta. At hanggang dito na lang ako. Ingat kayo dyan palagi. Bye-bye!